gamit ko slagroom, condensed milk, avocado, and pistache mix with also hazelnut and evaporated milk. Unahin natin ang avocado. And then, ilagay natin sa blender. Pagkatapos, nalagay na lahat, i-blend natin. Lagyan natin ng evaporated milk. Then mix. Then, the slagroom, 200 ml. After, the 300 condensed milk, ilagay natin. And then, haluin, i-mix natin. Continue to mix. And then, lagyan natin ng avocado. Ilagay natin lahat ang avocado. Then, i-mix natin. Malapot kasi yung avocado eh. And then, i-mix natin ng mabuti. Kasi talagang malapot ang avocado. Kailangan talagang ma-mix natin ng mabuti. Tingnan lang natin. Kung okay na siya, then stop natin. Ito ang pistache mix. Crispy siya. Ilagay natin sa plato. Kasi tapos na ang avocado. So malapot na siya. At ilagay din natin ang kunti lang na pistache mix. At saka ang hazelnuts, chop na siya pagdili ko. So 200 grams ilagay natin. Kasi masarap siya pag lagyan natin ng ganito. Lagyan natin ng maraming mix, yung hazelnuts, and then ilagay natin dito. May naiwan pa akong hazelnuts, ilagay din natin para mas lalo talagang masarap. And then haluin, mix natin ng mabuti. Pagkatapos, lagyan natin ng pistache mix. Ilagay natin lahat, parang topping natin, para mas lalong masarap. Kasi ano siya, crispy, sarap siya. Lagyan nating cellophane, ready for freezer, at saka nito, overnight. And then ito na. Ito na siya. Sarap. Subukan natin. Para siyang rocky ice cream. Kasi siyempre, marami akong hinalo dito. So, pag anuhin mo siya, medyo mabagal kasi marami akong hinalo. Pero talagang masarap. Subukan ninyo. Di kayo mag-regret. Kasi talagang masarap siya. First time kong gumawa nito, sinubukan ko lang. Parang experiment. Hindi ako nagkamali. Sobrang sarap talaga.